Okay, let's do have the part 2. Rason nga nung mahinain yung ang inyong mga computer or maslowin yung mga computer. Okay. Katong mga files na mga fragmented sa inyong hard drive, fragmented or karaan na waya maplastar. So kinahanglan nato to siya i-defrag. There are times na kinahanglan gud nato siya i-defrag because nagkaguliyang man siya sa ilayom na imong hard drive or sa imong SSD or sa imong HDD. Nagkaguliyang siya. Although tan-aw nimo siya sa imong computer, plastado man ako tanan mga files, but ana ko pasabot sa imo dito is pag-optimize kung ang imong mga pagbutang ba dito is giplastar ba siya sa layom ng disk. Okay? Next is too many background programs. Example, ang imong desktop. Gusto nimo ang background ng imong desktop is moving or live. So ang mahitabo dyan, posible isa siya sa mga rason nga nang muhinay ang imong computer due because siyempre, moving siya without waya nimo gamita pero sige gapon siya nag-process. Labi na ko ng specification ng imong computer ubos. So probably muhinay gid ang jagan sa imong computer. I mean, mo slow gid siya. Okay, next is too many startup programs. Mga startup programs means diyan gali mga unwanted na mga pop-ups na manggawas di dun sa kilid na kalitra pagtunga tapos dili ka ganahan na naghatag na ng problema sa imo diri lamang sa imong computer but pati sa imo na manini din man ako ma-close o manini ano. So isa dyan siya sa mga dahilan nga nung muhinay ang imong computer o mas slow imong computer because of too many startup programs. Kung saan man ni para malikayan. First, sa waya pa dyan ng mga startup, ang imong buhaton is think before you click. Kaya basi kung nagpahiklik ra mo dyan mo butang dito din na allow notification. Diba? Jay black, jay allow. Pag pislito ni mo ang allow, so automatic siya manggawas na notification sa aton site na imo tagpislit. Aton allow notification sa dyan na specific website. Mugawas doon permis sa imong computer. Every time na mo open ka na imong computer, miskan dili ka ganahan mugawas doon siya. Mugawas ka doon siya. Okay? Next one is you're falling behind on your Windows. And of course, ang imong mga drivers daily updated. Drivers, dili kung drivers sa kanan, but drivers sa imong mga computer. Sa imong mga softwares na pagkinahanglan. Sa imong operating system na pagkinahanglan ang mga drivers updates. Siyempre kinahanglanan sa dyan mo. Next one is the malware. Familiar ka mo dyan mga malware? To make it short, viruses. Mga virus na gikan sa mga downloads na waya ka kahibayod to na site kung safety or not. Nagpahi-download ka dyan siya. And suddenly, oh my God, na ako PC, grabe na kahina, diyan ang gawas ng pop-up na virus na ako, virus na corrupt. That's a very big problem for you. Yan na lamang sa imo, pati sa technician dyan na mo dadyaw. Tapos gusto nyo ipasave ang file, pero ang files, may nga na infected na dahil siya ng virus. So, probably, again, balikon tato na ako taghatag na tips. Think before you click. Okay? Next one, and the final one, isa sa mga kuan, mga kalag, na dili match sa imong specification ng imong computer. Special effects and visual features. Special effects, like kung gusto niyo mag-vlogger but ang imong computer dili siya match sa imong gusto na mahitabo. Ubos na quality ng imong computer, siyempre, you need to upgrade. You buy another one siguro. Or you buy something kaya sa imong mga gusto. O, na imong gusto. Magpalit ka na yung computer na makakuha mo dito sa imo. Kahatag sa imo ng mga special effects and visual features. Ang may siya kung sa vlogger pa dyan, mga background. Tapos while na nagduwa ko kung umingana. Pero kung ipagos na din siya sa low specs, ubos-ubos na specification ng computer, probably your CPU. Sunog. Bye-bye. Shutdown kasi. Shutdown ba yung pagkalit to? It's because of the software mo. Balik kita sa pinakasugod. Ang software na imong gi-install na waya mo match sa imong computer. Okay, so that's all
Toy Mats, like and subscribe. Thank you.